Yo, what's up yo? My name is Peejay. I'm from Cebu, Bisaya, Cubay, and welcome to my YouTube channel, Peejay Ong. Yan. So for today guys, it's another episode of our online business for Pinoys. So episode 12 na tayo guys, and this time we will talk about how to make your logo. Yan. So there are ways of making your logos guys, and it's free, di ba? So may mga free na websites na pwede tayong gumawa ng mga magagandang logo guys. So no need to pay, di ba? Especially dun sa mga wala pang budget kagaya ko, di ba? So may mga websites diyan guys na nag-o-offer na free lang talaga guys. Wala tayong no need to pay anything, but yon, kailangan lang natin mag-subscribe yon. So yon, pag-usapan natin yun guys. So for today guys, ito yung topics natin for today. So una, gagawa tayo ng amazing logo for free, di ba? Gamit yung website na yon, and then i-customize natin yung website natin, yung header niya, and of course i-add natin yung ginawa nating bagong logo. Yan. So that more professional looking at lalong gaganda yung website natin, di ba? With the help of our logo, di ba? So that our clients would really think, di ba, na we are really serious. Kumbaga, serious tayo sa kung anong businessman that we are into, di ba? Like for example, we are selling, di ba? Selling, we have online stores, kundi, or we are selling our services, di ba? So yun, mahalaga na may logo tayo guys because it defines who we are, di ba? Kung ano yung mga aspirations natin, ano yung mission natin, yung vision ng company natin, yung goals natin, di ba? Pwede natin i-embody doon sa ating logo, di ba? So yun yung importance ng logo guys, so that mas madali din tayo ma-remember ng ating mga clients, di ba? Pag nakita nila yung logo, uy, eto pala si Peejay Ong to. Di ba? Ganon. So, mag-visit lang tayo dito sa website na ito, guys. freelogodesign.org. So, gagawa na tayo agad ng logo ninyo, guys. So, yun. So, napakadali lang nito, guys. So, yun. Simulan na natin. Yun. So, ito lang yung makita natin dito, guys. Diba? Create a free logo in seconds. Diba? Imagine that. Seconds lang, may logo na kayo. So, ito yung gagawin natin, ha. I-enter lang natin yung company name natin dito. For example, yung company name ko is just my name, diba? Peejay Ong. Tapos, may mga categories dito guys kung ano gusto nyo. Abstract, agriculture, animals, diba? Architecture. Napakadaming option dito guys. Pwedeng computer, pwedeng mga schools, diba? Community and non-profit, diba? Dating, education. Kompleto dito guys. Pipili lang kayo kung ano yung business na you are into, diba? Kung ano yung ginagawa nyo. Nasa real estate ba kayo? Nasa retail? Nasa security, diba? So yun guys, may mga category dito, and yun lang, pipili lang kayo. For example, doon tayo sa, for example, computer. Yun. So, ganun guys. Basically, eto, pipindutin natin, get started. Yun. So, basically yun guys, di ba? Pinindot lang natin yung get started, and they are offering na itong napakadaming free logos, di ba? So, pipili lang kayo dito, di ba? May maganda to. Ito, maganda din. So, there are a lot of options, kumbaga, di ba? Ito, maganda din to. So, there are a lot of options. So, depende guys, depende sa inyo kung ano yung sa tingin nyo, di ba, na that would somehow, di ba, embody the mission of your company, ganon, kung ano yung business natin, kumbaga, di ba? So, ito guys, as you can see, there are really a lot of choices for us, di ba? So, pipili lang, ganun lang yung gagawin natin. Ito yung nakaganda dito sa website na ito guys, is it's free and napakadali lang, di ba? In seconds, may logo na kaagad tayo, di ba? So, pipili lang kayo guys, ano yung sa tingin nyo na maganda, di ba? Actually, lahat naman maganda, di ba? As you can see. So, dito tayo sa last page. Yon. So, saan ba yung maganda dito? For example, ito si Pacman, di ba? So, yun. Pag nakapili na kayo, guys, ise-select lang yan dito, add. I-add natin. So, yun. Pwede pa kayo mag-edit dito guys. Pwede kayo mag-add ng mga icon, add text dito, pwede nyo palitan, di ba? Example, PJ lang yung gusto nyo ilagay nyo. PJ Company, di ba? Ganon. Tapos, basically, pwede pa kayo mag-add ng shape, add ng logo. So, yun. Add ng text, add ng shape. So, basically, ito lang yung ginagawa ko, guys. If,
ito, for example, yung text, pinapalitan ko. And then, we're good to go na, di ba? Pwede na nating i-save. So, ito. Save natin. So, ito, may free version siya, guys. Yung iba, may bayad kasi. So, dito lang tayo. Okay naman tong size na ito for our logo. Yun. I-download natin. So, ito. Yun nga, yung sabi ko kanina, kailangan natin mag-subscribe, di ba? So, ito. I-enter na natin yung email because dito nila ipapadala yung logo natin. Yun. So, yun. I-check natin yung email natin. So, ito. Nandito na kaagad. Yun. So, i-download natin. Notice, yung last natin na website is tinanggal natin yung built-in na logo. So, ito yun. Actually, ito. Diba? As you can see, may logo dito dati. Tinanggal natin yung logo nung sa built-in niya na theme. Diba? So, papalitan natin, guys. So, magla-login kayo dun sa Wordpress ninyo. Login tayo ulit. And then, dito tayo sa ano, guys. Dito sa appearance. Tapos, customize natin. Dito sa header, yon. Sa site identity, yon. Select tayo ng logo. So, i-upload pa natin yon. I-upload natin. This is yung logo natin. So, yon. Select natin, guys. Tapos, i-crop natin. Ibuuin natin siya. Ipasok lang natin siya dun sa full picture. Kumbaga, crop image. And there you go. Diba? So, ito, i-uncheck natin so that we will be using the same logo lang. For Retina devices, ganon. So, as you can see, masyado siyang malaki. So, we can adjust it, guys. Dito, i-adjust natin. Palitin natin yung logo. So, ito lang yun, guys. Sa logo width, yun. I-adjust nyo, guys. Because pag masyadong malaki, bababa siya, di ba? Yun. So, yun. May logo na tayo, guys. Di ba? Napakadali lang mag-add ng logo. And yun. Yung site icon, pwedeng yun din ang gamitin natin. Yung site icon. Yun. Crop image. Yun. So, ayos na. May logo na tayo. But, may mga pwede pa tayo i-customize sa header, guys, ha. As you can see, yung background niya, same doon sa main na page. So, pwede nating palitan yung background niya, guys. Dito tayo sa transparent header. Tapos, itong background. Yan. Papalitan natin yung background niya, guys. Gagawin natin, depende sa inyo, guys. Pwedeng white or black. Yon. So, ganun na pag-change ng background color ng ano nyo, guys. Pipili kayo ng color. Diba? Kung ano yung magmamatch. So that mabasa yung logo natin. Diba kanina? Hindi siya mabasa. Hindi siya masyadong mabasa. So, pwede nating palitan yung colors. So, depende sa branding ninyo, guys. Ano yung branding colors ninyo. So, doon kayo pipili, guys. Kung black, white, depende, yellow, blue. So, yon. Kung saan mas maganda tingnan sa mata, di ba? For example, ito yung napili natin. So, yon. May logo na tayo. May natakpan yata. Balik tayo sa logo. I-check nyo lang, guys, kasi, yon. Di ba yung accounting and tax services kanina nawala. So, basically, ganun lang, guys. Ipapublish natin. Yon. And i-check ulit natin yung site natin kung nag-change na. So, yon. So, basically, di ba, guys? Nakapag-add na kaagad tayo ng logo. And yon, na-change natin yung background ng ating header. So, ganun lang, guys. Ganun lang kadali. So, mag-visit lang kayo dito sa freelogodesign.org, di ba? So, nakita nyo kanina, napakadali lang gumawa ng logo ninyo.
you just need a name, di ba? So, pipili na kayo doon, guys. Pipili lang kayo kung ano yung mga category, di ba? So, madaming design available doon, di ba? So, free logo. And so, yun guys, di ba? As you can see, pag may logo, guys, mas maganda siyang tignan. Mas professional looking, di ba? So, ayos siya. So, yun. Basically, yun lang yung video natin for today, guys. Nag-add lang tayo ng logo. And yun, kinostomize natin konti yung ating header, di ba? So, may mga option pa dito, guys, actually, sa pag-edit ng header. So, basically, yun lang yung important dun, guys. Yung background color, pwede nating palitan, di ba? So that mas lilitaw yung logo natin, tsaka yung mga text, mabasa. So, yun. Adjust lang natin, guys, yung color, yun. Yung mga colors niyan, pwede pang palitan yan, guys. So, dito ulit kayo sa header. And ito yung layout niya, pwede nyo palitan kung gusto nyo nasa taas yung logo. Pwedeng ganon. So, di ba? Umakyat yung logo. So, pwede din nasa right side yung logo. So, depende sa inyo, guys. For me, mas maganda nasa left side yung logo. And then, yun, basically, pwede nyo palitan yan. And then, sa menu, yung mga buttons niya, actually, pwede nyo palitan yan. Yung get code, diba, pwede nyo palitan. Subscribe now, for example. Subscribe now yung lalagay nyo. Yan. Depende guys. Pwede nyo palit-palitan. Yung menu label. Yung color niya, border color, pwede nyo palitan. So yun. Yun yung guys, i-explore lang ninyo guys. Yun kasi yung pag nag-Wordpress tayo, mas maganda talaga na kayo mismo yung mag-click ng mga button. Like ito, saang link siya pupunta, ganon. Ano yung button style, pwede nyo i-customize. And yung mga sub-menu, border color, pwede nyong palitan. So, yung divider color, pwede nyong palitan. For example, palitan natin ganon. So, automatic kasi mag-a-adjust yung mga color pag pinalitan natin, guys. So, with just mga few clicks, kumbaga. So, yun. Tapos, yun. So, basically, yun lang yung video natin for today, guys. Yung lagay ng logo, tsaka yung mag-customize nung header natin. So, ganun lang, guys. Ganun lang pag-customize ng header. Yung layout niya, pwedeng palitan. Yung, ito, yung transparent header niya. Yung background color, pwedeng palitan. Yung site title, for example, gawin natin black. Yung menu, for example, yung menu is black. Yun, as you can see, di ba? Naging black yung color ng menu. So, yung content, sub-menu. So, yun. So, basically, di ba, explore lang natin, guys, kung ano yung mga ginagawa ng mga buttons na nandito. And, basically, madali lang nung mag-add ng logo, yung ginawa natin kanina. So, yun. So, basically, yun lang yung video natin for today, guys. So, nakagawa na tayo ng logo, na-customize natin yung header natin, and na-add na natin yung logo natin sa ating website. Yun. So, for my next video, guys, yung footer naman, pag-usapan natin yung footer, kung paano i-customize, paano mag-add ng mga widgets doon, guys, ano yung mga magandang widgets na ilagay doon sa footer. Yung footer, guys, is yung sa baba naman yun, guys. Yun yung sa pinakababa, di ba? Pag nag-scroll down yung clients natin,
importante din yun pag umabot doon sila sa baba, di ba? May makita pa din sila like may site menu, ganon, site map, may contact us, ganon. So, yun yung pag-usapan natin sa next video, guys. And I hope nandyan pa din kayo to watch my next video. So, if may mga tanong kayo, guys, tungkol sa Wordpress, kung paano mag-design, ganon, at yung mga logo, ganon. So, comment lang kayo down below, guys, and I will answer to each of your comment. Yun. So, that ends my video for today, guys. Thank you for watching, and I'll see you again next time. Have a good day.